May bunal. Masama itong sukaran, bagol. Masa yung kalaki umabog, ang mga plato, iyang ilabay? Oh, kuya sudan. Doon dito dagat, huyo ato nga, na may isdaan dito. Ang mga baso lagi lima na lang kapok. Ilabay ito sa may tangke, kagay. Oy. Yang asawa, di ba na mag-umakas yung asawa, di na, dato sa yung bahay nga, kanang Parito mo. Kulatahon, bitaw na. Yan, kamanghurang nga nagtuton. Minyo na kulatahon, bitaw na. Magyan ka, giuwang sa iyang yung mga iksong. Kitong mga minyo, kanang namog to. Trabaho sa Julis. Sara, giuwang, uwa pa, patayan, tiko. Ipatid-patiran. Ipatid-patiran. Ano to stresstik yun, kaya pati-patira na to. Istorya na to ng Amerikano. Usay kalaki atong Amerikano nga itong ingon mo. Give me job. Gisok mo sa ito. What do you say? Dagan si kay sunod. Pwede talaga ko siya. Mga dagan mo si. Mao ni kalaki ha. Magkarat yung dagan na nito. Yan po yung bata ba? Batang gamay ng tanah sa sinag ma. Kinsa mo yung tinuod na kung amahan. Ayong papa ko. Lukas. Hap na tumulit. Karon nana po yung mag-i-plug up ngayon. Nana, plug up na. Katulong po siya. Ano itong papa po. Ako itong papa ma. Kato pong nagkuhan, hatod sa biyan sa Corinthi dyan. Hindi mo po itong papa. Pag uli na si papa gitar gawa. Daw, nana yung papa, di uli na. Yung mga bala. Ayay, tulo na ikaw buka kong tatay. Nalipay, matag itulog na po yun. Kadaghan mo tatay niya mo. Tulo na ikaw buka kong tatay. Diya po, magtiayon. Ang away, diya magtiayon niya. Magtiayon. Karoon kay, diya siya na rin sa gawas, di siya pasudlon. Di siya pasudlon ba? Ano hindi man siya pasudlon nga magkayon na sila. Pasudlon taong ko ka, kaya taong ko sa suot. Diya ka! Litsi kayo ka. Doon na kay babae, anak ka na to. Balak mo akong kadahila mo. Uy, Diya, ga. Di kay ba? Sa bato mo, sildo mo ito na ako. Sildo, dero no, dali ka dito. Suod nga.